Magkahiwalay na insidente ng sunog na itala sa Angeles City, Pampanga. Tutukan sa report. Tinupok ng apoy ang dalawang palapag na gusali sa Barangay Agapito del Rosario, Angeles City, Pampanga. Umabot sa ikatlong alarma ang sunog. Yung involved po is mostly highly combustible materials, paints, thinners. Kaya kung mapapansin din po ng mga tao doon, nagsisiputukan po. Yung mga paints, yung mga spray paints nila. Tumagal ang sunog ng 2 oras. Aabot sa 15 million pesos ang estimated cost of damage ng sunog. Wala namang naitalang nasaktan o nasugatan sa insidente. 2 bahay rin ang nasunog sa Barangay Pulong Bulo. Bale yung nadamay po natin, ma'am, is 2 two-story na residential and isa pong partially damaged na apartment po. Sa init na rin po, ma'am, at the same time yun po, magkakadikit po, magkakatabi po yung mga residential unit na nasunog. Umabot sa ikalawang alarma ang sunog na agad namang naapula pagkatapos ng 1 oras. Aabot sa 1 milyong piso ang halaga ng danyo sa insidente. Yung sunog po kasi talagang walang pinipili. So, pag tag-ulan po, marami po tayong calls, lalo na involving electrical, yung mga poste, post fire, siguro po dahil nababasa sila. So, parang ganun. Siguro po, ang magandang gawin natin, especially sa mga ganitong season, na rainy season naman, make sure na i-check po nila, lalong-lalo na yung kanilang mga electrical wirings. Trace De Leon, Balitang Amyanan.